Hello guys, it's Christine and this is our family budgets. At ayun, medyo ako guys ha, pasensyahan nyo na kasi may sipon ako. So today, gusto kong i-share sa inyo kasi matagal ko na gusto i-share ito guys dahil sobrang dami nang tatanong sa inyo nito kung paano ba magsimula mag-YouTube, ganon. So, nag-list lang ako ng at least 10 guys na pwede ko ma-share sa inyo. Pero hindi naman ako expert sa ganito guys ha. Ito lang yung based sa mga experiences ko, yung mga ginawa ko, sa mga natatandaan ko. Kasi yung iba medyo nakalimutan ko na. Pero ito yung mga step by step talaga na i-share ko sa inyo. So yun, simulan na natin guys. So, number 1 guys, una-unan yung gagawin, syempre kailangan naka-register kayo sa YouTube. Importante yun. Kasi, hindi ka naman makakapag simula ng mag-upload na baka hindi ka man makakapag-upload ng video kung wala kang account sa YouTube, diba? Pangalawa guys is, okay. So, ang pangalawa naman guys is kailangan mong simulan mo na pag-upload ng video. Kasi marami sa inyo nagsasabi na gusto nyo magsimulang mag-YouTube pero nahihiya kayo. So, kung parati kayong ganyan yung excuses nyo, parati kayong nahihiya, hindi nyo sisimulan agad-agad. Walang mangyayari guys. So, you have to start upload your videos. Kahit walang manood, go lang ng go guys, upload ng upload. Ganon. So, number 3 naman guys is, eto, importante to. Siyempre, kung gusto mo lang naman kita sa YouTube, so kailangan mo siyang i-monetize. Ibig sabihin guys is, binibigyan mo na permission si YouTube na maglagay ng ad dun sa iyong videos. So, yung mga nakikita nyo guys na mga labas before mag-start yung ating video or lumalabas siya sa while nagsasalita ko dito, may lumalabas ng ad. So, yun na yun. Doon kumikita yung kaming mga content creator. Pwede sa'yo guys kung i-monetize mo ba siya or hindi. So, meron kang option doon. So, pang-apat naman guys, so dahil minonetize mo na yung inyong video, so, kailangan mo na mag-register sa AdSense. So, yung akin guys, yung sa akin experience is actually, nakita ko lang siya doon sa yung sa mga creator studio, ganon. Parang si YouTube yung nag-ano sa akin na para malink ko yung mga videos ko doon sa AdSense. Parang ma-register ako. So, doon ako mismo mag-ano. Actually, guys, i-explore mo lang talaga yung ano sa YouTube. Yung may mga monetization doon. Pag i-click mo yung pag-i-register mo siya doon sa AdSense, guys. It's importante yon. Kasi si AdSense yung namamahala doon sa inyong pera. Siya yung namamahala sa kinikita mo. Kasi doon mo makikita kung magkano yung kinita mo lahat. Siya yung magsisend sa'yo kung magkano pera yung kinita mo for this month. Ganon. Tapos, after nyo mag-register dun sa AdSense, guys, pag makaabot dun sa $10 to $15, so sa number 6 is kailangan mo lang mag-request ng PIN. So, saka ka pala makakapag-request ng PIN pag nabuo mo na yung $10 to $15. So, meron siyang minimum. So, ano yung request PIN? At ito yung PIN, guys. Ito yung ibibigay sa iyo ni YouTube. Parang, ano siya, parang, approval, tawag doon. Parang, kasi pagdating nitong PIN, pero sa akin kasi, experience sa akin, guys, tingin yung aking kuko. Never ako nakatanggap ng PIN kasi ilang beses na akong nag-request ng PIN. Parang 4 na beses na ata, walang dumating kasi send siya via snail mail or yung ating postal na medyo matagal talaga. Merong iba, hindi nakakatanggap sila pero sa akin wala talaga, never ako nakatanggap ng PIN. Ang ginawa ko doon guys, pero kung hindi ganito yung experience ninyo, no? Yung normal talaga na ano is isinesend itong PIN at talagang i-direct ang mapupunta sa'yo. So after that, lalagay itong PIN doon sa merong ano doon sa AdSense. So doon mo ilalagay. Parang approval ba kung gano'n, parang gano'n na ikaw talaga si ano, for example, ikaw talaga si Christine, gano'n. So, pero yung sa akin experience, never ako. So parang si YouTube na, kasi parang na-sense ni YouTube na parang ilang beses na akong
nag-request ng PIN. Pero actually, yung pera ko doon sa AdSense is actually umabot na ako sa sobra pa sa $100. Pero hindi pa siya ma-send dahil yun nga, sa akin is dahil na-sense na ni YouTube. So, ang ginawa niya is siya na yung automatic doon sa AdSense ko na account. Siya na yung automatic na naglagay doon ng note na pwede na akong mag-send lang ng picturean ko lang yung aking ID back to back, tapos billing statement na naka-address sa akin. So yun, pinicturean ko siya, tapos sinend ko sa kanila via AdSense. Kasi basta may mga doon meron silang mga guide guys, kaya huwag kayong mag-alala. So yung akin medyo mabilis lang kasi normal lang talaga yan pag first time. Marami talagang mga mali or mga ganun. Basta just explore lang sa kanilang website. So, yun yung ginawa ko. So, after that, na-approve na siya, na okay na. So, yun, isinend na nila sa akin yung aking money. So, dito naman sa number 7, guys, na i-choose mo yung payment mo. So, ito yung after mong maka-request ng PIN, I think meron pa ding minimum na liputin ko na guys pero parang kailangan mo umabot ng $100 bago ka pwedeng mag-choose ng payment mo. So, kailangan mo na mag-choose ng payment guys, tapos pasensya na medyo lumuluha yung aking mata dahil sa aking sipon guys. So, merong doon iba-iba yun guys. Merong gusto mo ng cheque, meron siyang I think merong PayPal. Hindi ko sure guys pero ang sure ko lang merong cheque at saka yung Western Union yung pinaka the best na Pero yung aking experience dito guys is since first time ko na makatanggap ng money from Google AdSense, ang nangyari sa akin guys is yung aking chinose doon sa pinili is cheque. So, dahil cheque yung aking pinili guys, automatic cheque na malalagay yung aking pera. Since hindi nga ako nakatanggap ng PIN ever since, so yung cheque is pinapadala pa din nila doon sa snail mail o sa postal. Ang tagal guys, sobrang tagal. Parang inabutan na lang siya ng, kasi after nung nalaman ko dito guys na mali pala yung ginawa ko, dapat hindi cheque. Kasi hindi ko alam kung ano yung mga proseso doon sa cheque guys, kasi medyo komplikado siya, pero hindi cheque guys. Nung next payment ko, hindi na cheque yung pinili ko, is yung Western Union na. So kung gusto nyo mabilisan talaga na pagtanggap ng pera, doon kayo sa Western Union, okay? So, meron silang ibibigay sa'yo na MTCN. Basta malalaman nyo lang yun, guys. Basta pag nakatanggap na kayo, pag umabot na kayo ng $100, okay? Pero, advice ko sa inyo, kung gusto nyo yung mabilisan, Western Union. So, doon ako nagke-claim until now. Doon na sa Western Union. So, yung first time ko is yung cheque. So, yung cheque, guys, alam nyo bang, hinabutan na lang siya ng mga sumunod kong mga sahod. Hindi pa din siya dumating. So, as in never siyang dumating. Bumalik siya doon sa YouTube, sa Google AdSense account ko, bumalik siya doon. At doon na, si AdSense na yung nag-stop doon sa cheque. Kasi ilang buwan na din. So, until na, nung na-stop na siya, idinagdag na ni YouTube doon, ni Google AdSense doon sa aking account. So, wala na siyang So, ngayon, okay na ako. Doon ako sa Western Union talaga nagke-claim ng aking sahod. So, yun. So, yun. So, abutin mo lang ng guys, $100 pag natapos mo na yung yung payment mo. So, nakaabot ka ng $100. So, pag nag-claim ka lang ng money guys sa Western Union, kailangan mo lang, ito yung number 9. Number 9 na ba to? Hindi ko na alam kung anong number to. Magdala ka lang ng government ID guys, na para mag-claim sa yung pera. So, kailangan talaga government ID. So, yung aking ginagamit is voter's ID. Pero, since na-misplace ko yung aking voter's ID guys, pero dun sa Western Union kasi, pag may record ka na, okay lang na wala ka ng ID kasi pinipicturean ka nila. Pag first time mo, pinipicturean ka nila. So, doon ako nagki-claim. So, dalhin mo lang yung isinend sa'yo ni Google. Kung hindi mo kukuha doon sa Google AdSense para na account. Doon mo kukuha guys yung
record na kung sino nagpalala, kung sino nagpalala. Kasi kailangan mong ilagay doon sa Western Union yung may ipi-fill out ka doon na ilalagay mo doon. Basta just copy lang na yung isinend sa iyo ng ng Google AdSense. So, yun. Tapos, i-claim mo ng money mo. So, congratulations! Dahil nakatanggap ka na yung YouTube sahod. Parang gano'n, the feeling. Tapos, number 10, lastly, just enjoy. Just enjoy your sahod. just enjoy the na mag-vlog, tapos continue uploading kahit walang nanonood. Just upload. Huwag kang magsasawa, guys, kasi hindi talaga madali. Pero just upload your video. So, yun. Yun lang naman, guys, yung gusto kong i-share sa inyo. Sana ay medyo nakuha ninyo or medyo mabilis lang nga lang ba ako, hindi ko sure. Just comment down below, guys, kung medyo meron pa kayong mga tanong. At next time naman is kasagutin ko kung magkano talaga ang sinasahod ko. So, ayun. So, I hope you guys enjoy, and please don't forget to subscribe and follow nyo ako sa Facebook tsaka sa Instagram, Our Family Budget. And see you in my next video, guys. Bye!